Ano? Kung pag-open nito, sir, pwede siyang manually. So, pe-press na natin to, then pwede siyang pindutin lang para mag-pop out automatically. Oh, okay. Keyless. Pero dito sa likod, ganun din. Ganun din, sir. Aha. Yan. So right now, sir, naka-drive mode tayo. Yung drive mode natin, makikita natin siya. Paano natin malalaman? Pag nakita natin yung ready. Right. So kasi, for example, yan, patayin natin. Pag binuksan lang natin siya ng normally, na without bigyan ng pressure yung brakes, so nangyayari, standby mode, wala siyang ready. So makikita nyo, matigas din yung manubela. So hindi nyo siya. Pero may aircon. So Okay. para magpunta tayo sa drive mode, lagyan natin ng pressure yung brakes, then i-press natin yung P. Okay. So ayun, sir, makikita nyo na lumabas yung ready. So right now, sir, pwede na natin galawin. So gawin natin, sir, lagyan natin sa i-shift to drive natin. Okay. Ito yung drive. Yes. So makikita nyo, sir, kahit meron siyang nakikita nyo yung handbrake symbol natin nandyan, mag-accelerate lang tayo, mawawala na siya. Automatically, magre-retract siya. Oh, okay. So ngayon, sir, ilagay nyo sa drive. Yan. Then, accelerate na po tayo para makikita nyo, sir. Yan, sir. Nag-retract siya. Oh, okay. Wala siya. Oo Then, nga, yung brakes grabe pala yung nito brakes malakas, sir. Oo nga. So, gawin lang natin half brake para hindi tayo nabibigla. Okay. May ano ba siya? Brake regen? Oh yes, may regenerative braking siya. So, Okay. sa WM, sa W5, na-a-adjust siya. May panoramic sunroof din Yes. pala siya. Half lang yan, sir. Oh. Etong infotainment niya fixed niya na Yes. portrait lang. Yes. Ano palang range nitong Ang range nito, W5 ba? yes, Okay. W5. For the W5, it's 403 kilometers. Oh, okay. Yeah. Malayo na. Malayo-layo na rin, sir. So right now, sir, naka-eco tayo. So Okay. para maramdaman natin yung regenerative braking, sir, bilisan niya konti, tapos bitawan yung acceleration. Oh, yun. Doon na nakikikin yung regenerative natin. Paano pala na-adjust yung air vent nito? For this Or- one, sir, hindi natin Oh, na-adjust. automatic siya. Yes. Nasa loob gumaan na siya, left and right. Okay. So, yung dito lang natin na-adjust yan. So, kasi dahil lang dito, kung ayaw nyo ng sobrang lamig, bubuksan nyo lang ito sa taas. Para dito na siya more only sa taas. Okay. Then, meron tayong built-in dashcam din, sir. Oh, okay. So, eto dito. Yes, sir. So, hindi na tayo tumatapak ng brakes talaga ng todo. So, Kaya nga eh. So tendency, hindi nasisira kagad, hindi na paliting kagad ang brake fluid natin, ay ang brake Brake pads. So, yun din yung one thing na kinagandahan ng mga electric dahil sa ganyan. Less So, maintenance. Less maintenance talaga. Warranty ba nito? Ilang years? Yung battery, tsaka motor, 8 years. And Okay. For the unit itself, 5 years. Oh, okay. Standard naman sa lahat ng brands. Standard. Tapos yung safety features niya, may mga... Meron siyang meron naman siya yung parking collision warning. Okay. Then meron May din blind siyang spot ata. Blind spot monitoring ba to? yes. Wireless charging ba to or hindi? Ano lang Wala. siya patungan. Okay. So meron tayong USB port, 1, 2, 3 meron dito sa loob. Then Okay. 4 nasa likod. Ito, cup holders.
drive modes din pala siya. Yung drive mode, yan yung regenerative braking. Makikita natin sa bottom left corner. Na, yun yung bottom left natin, na adjust natin siya. So, meron tayong 0, 1, 2. So, more on yung 1, parang same lang, almost 0. Wala kang mararamdaman. So, may ano rin ba to? CarPlay o kaya Android Auto? Yun lang, sir. Wala. Pero may mga Bluetooth naman siya. Yung Bluetooth, USB. So, pwede siyang mag-play ng music for that. Pwede natin patayin yan, sir. Nasa middle ko. Ano ba yun? Yung naka-color P. Yung P. Yung silver. Yung silver yung pinipindot. Yes. Okay. Ayan, sir. Meron tayong lane change assistance, lane departure warning. So, yung hill descent control, pagpababa. Oo, para hindi ka masyadong brakes. Then yung creep, nung maabati ng dahan-dahan. Then yung steering mode, so kung gusto nyo ng mas mabigat na manubela, okay. For this one, ito yung magaan. Okay. Ito yung mabigat. Sige, sa sport tayo para... Instantaneous torque pagka electric. Front wheel drive lang to, no? Hindi pa siya all wheel drive. Sound niya talaga futuristic yun. And maganda rin yung sound insulation niya sa mga NVH, yung road noise. Okay naman, di siya ganun ka-harsh. Yes, true. So, maganda rin yung materials. Eco. Kahit iharurod yan, sir, pag eco, mabilis din yan, sir. Oo nga, no. Pero di siya katulad ng sport na konti ganun mo lang. Ang ano natin dyan, 0 to 100 natin sa Eco, it's 8.3 seconds. Locking lang. So locking, ma-adjust na. Yung adjustment of ano yan eh, doon sa back door natin. Okay, power tailgate na.
Tama ba? Sige sir. Dalawang beses. Dalawa. Kasi pag galing ka sa drive, Neutral, tas neutral. reverse. Alright. Then, tingnan nyo sir. Mm. I-press nyo lang yung brakes, then press nyo lang. Yes sir. Mm-mm. Nag-ano na siya. Automatic Handbrake, na. so wala na tayong kailangang pindutin. Wow, Yun na okay. lang yun. Okay. Galing. Okay.